Wa nagyod. Diyan ka lang pala. Ngayon, hindi na kita hinahanap. Nakita kita. Pag hinahanap kita, hindi kita makita-kita, ha? Ngayon, naghalungkat ako ng mga abubot. Ito. Sino nagbigay nito? Ito, bigay sa akin ni ma'am. Bago. Bigay ni amo sa akin. Ito. Bigay ni ma'am din sa akin. Impake na tayo. Bawas-bawas ng mga basura. Ito. Ang cute nito. Bag ito ng alaga. Ayaw na nila. Hello, mega shout out sa inyong lahat. Nandito ako ng Google. Hindi impake kaya ilalagay ko to sa box. Bago umuwi, magpapabox ako. Mga bigay-bigay sa akin yan. Ito. Ayaw na nila. Binabasura na nila. Kaya, mas mabuti. Keep natin. Mapapakinabangan to sa probinsya. Gala. Tulad nito. Mega shoutout sa inyong lahat da. Anashka! Mo-open na aga. Anashka. Ito. Ang sama ni. Alkansyahan. Alagad ni Sis Faye. Salamat. Salamat sa tamsak. Mga abubot. Pidji lang ho sa dami labahin at linisin. Okay. Maraming salamat. Parehas tayo. Ako rin marami din labahin at saka ligpitin pala mga kalat. Salamat. Mega shoutout sa inyong lahat. Thank you sa thumbs up. Mga bisdak. Sahay nagadanggo ako. Ayo. Maraming abubot. Unya.
Hello, mega shoutout sa tatlong nandyan. Mega shoutout sa inyong lahat. Thank you sa thumbs up. Mega shoutout sa tatlong nandyan. May tatlong nagtambay dyan. Salamat. Mega shoutout sa apat na nandyan. Maraming salamat sa inyo. Mega shoutout sa tatlong nandyan. Hello, mega shoutout. Pinagpalang Glory. Good morning, mega shoutout to you. Thank you for coming to my live stream. Thank you po, sister, sa thumbs up. Mega shoutout Wari-Wari channel. Salamat sa thumbs up, sisi. Jeremy Carreño. Bumili ka na naman ng isang CP. 3 na ang robot mo. May bago ka na namang robot. Jeremy Carreño. Hello host. Thumbs up dan. Salamat sis. Alagad ni Faith. Mega shout out. Thank you sa thumbs up sister. Alagad ni Faith. Ninja ni nice. Thumbs up host. Salamat sister. GC Raman. Okay Miss Tweet dan her thumbs up. Unsay first prize. Hihi. Ang prize Human ako nagbayad ninyo Si Ate Telma na lang ang i-play ko mamayang gabi. Si Waray-Waray tapos na, si Sisti, si Raman tapos na, si Faith and Hope Vlog tapos na. Si Ate Telma na lang ang babayaran ko mamayang gabi sa pananananan na panalunan niya. Guys, hindi ko nagamit yung binili kong load. Hindi. Magpapaturo pa ako kay Waray-Waray bukas. Kasi first time ko na gumamit ng load.
Hindi ko nagamit ngayon, kaya wala ako sa garden. Anas ka raman, kinsa naman hos, ikaw na ah. O di ako dire. Di ako dire nag-impake sa akong mga gamit. Kay ahong isulod sa box. Daghan abubot. Pasok, pasok, pasok. Pag natapos ko ng bayaran yung mga nanalo, bukas naman tayo magpapalaro. Paangat ng watch hour, bukas naman tayo. Tapusin ko muna pagbayad lahat ng nanalo. Ito binigay sa akin ng alaga ko, picture frame. Maganda siya, hindi ko pa nilagyan.
Halo, halo, halo. Mga sakap sa inyong tanan. Gamahanan ka. Yun naman to. Parang gabi ako. Ayun. Salamat. Daghang salamat. BG, i-charge ko lang. O sige, i-charge mo muna yan. Bana tweet-tweet, asa naman ka? Hihi. Di ako dere. Di arang ko. Nag-impake ko sa akong box. Manguli na ta. Puhon. Jeremy Carino. Akala ko picture niyo ng picture taking bayan host nung kinasal. Hindi, binigay ito sa akin ng alaga ko. Picture frame lang yan. Hindi ko pa nilagyan ng picture ko. Hindi pa ako nagpa photocopy. Gay! Tagay ko inyong mga tagay ko sa inyong mga ano diha alagad. Tamsak niyo mga alagad niyo dyan. Salamat.
Yeah. Kadamo. Kadamo hinabubot. Adi ako gawas.
Impake ako ng box ko. Natigbaw ang aking box na isisinbak kasi sarado rin sila. Dapat nung pa to na isin, nung March pa dapat to na isin. Natigbaw kay sarado ang mga opisina kaya hindi na ipadala. Alagad ni Fig. Hello, mega shout out sister. Thank you for coming. Maraming salamat sa mga suporta nyo, mga lalabs. Yan, yung box na yan kalaki. 185 yan. Ganyang kalaki. Pag pinadala mo. Anash Karaman. Host. Alagad ni Faith. Ano yung atin? Naakay music? Wala. Yung amo ko nanunood. Agoy. Basa po diha. Yung amo ko nanunood. Malakas yung nila. I-mute ko na lang. Nanonood yung dalawa, nag-i-enjoy. Naa kay music, wala ko'y music. Ang akong duha ka agalo ng mga lagas, nanood ng pelikula, Chinese. Nag-i-enjoy silang dalawa. Mute na lang. O nga, i-mute ko na lang host, napalo ka na nalolo. Mute ko. Maraming salamat alagad ni Faith sa paalala. I-mute ko na lang siya.
Hello, hello guys. Wala na sila. Umalis sila. Bumili sila ng pagkain. Kaya hindi na. Hello, hello, hello. Balik na kayo. Balik na kayo, balik na kayo. Ang ref na nandito sa labas, 3 yan. Yung isa, maliit. Binigay na ng amo ko. Kasi binigay niya yun sa akin. Mahal-mahal naman. Isin ko sa atin. Mahal-mahal. Ang ganda pa naman yung maganda pa naman yung brand na yun. Sanyo. Sanyo. Tama ba? Sanyo. Haha. 3 sa labas, 2 sa loob. Nga nung ilang rip na sa gawas, wa na may lugar sa sud, kaya naa may duha sa sud, naa na may duha ka buok sa sud, tapos kining duha kana siya bag-o, tapos kadtong usa. Kaya wala namang mas maluwang dito sa labas, di ba? Hindi naman nababasa kasi maano naman mayroon doon. Tapos yung upuan na nandun, binigay sa akin yan. Tatanggalin ko yung mga paa, lagay. Malaki naman yung box. Ang size niya 26-42. Kayang ipasok. Salamat sa 6 na nandyan. Salamat sa 6 na nandyan.
Hello, hello. Salamat. Bumalik na yung isa. Salamat. Salamat sa 8 bilyon na nandyan. Mga lalabs. Ang akong tita nagsige panawag. Ako ingno na dito tawag sa usa ka cellphone kay. Hello. Oh, kumusta? Ano man? Kumusta na mo diha? Nag-extend na pud mo diha? Oh, diri po. Open nga niya na kay nagburan-uran eh. Oo. Ani mo ti family in high blood naman ha. Kay ano? Oo, nagsumata akon.
Hello, Dodong Mel. Thank you sa thumbs up. Thank you sa pagbisita sa live stream ko. Oy, bumalik si Waray-Waray Channel. Naging G's na siya. Naging unsi na. Do. Si Ate Telma. Mag-start ka na, Ate Tel. Mag-start ka na, Ate Telma. Thank you. May kausap pa ako. Papasok na lang ako sa'yo.
Ganda-ganda ng paligid, Green. Ready na. Pabayahe, host. Oo. Ninja ni nice, host. Ano na adiha? Nag-impake ko kay mulayas na ko. Oh, impake ko kay mulayas na ko. Saka, pinapapunta naman sila ni Inay doon sa probinsya. Dali niya yung lalaki, doon sila tumira sa Uma. Walang nag-ano doon. Maluwag doon yung taniman ng palay ni Itay. Walang ano doon, walang katulong si Itay doon. Oh, hindi naman magugutom doon pag nandun sa probinsya. Kahapon nga, nagpa-tracer na Itay kahapon. Nagpabari na hiya. Sabi ko nga, i-video dahil i-upload ko. Ay, tumatanda na, nagiging makulit. Shout out host, Osmar, Ninja, salamat sa thumbs up mo.
May kulalak, may kulalaknit dito sa likod. Busy ako, nag-ano ko ng box. Inaayos ko yung box ko. Impake ako ng mga gamit ko kasi marami na. Maraming mga abubot. Maraming salamat sa mga nag-BG. Hello. Maraming salamat. Thank you sa thumbs up, Brother ng TV. Thank you so much. Thank you sa supportan niyo. Thank you so much. Thank you. Ay, naku, buti, hindi ka pinalo. hindi ako pinalo kasi nalubat lang yun. Maraming salamat sa lahat na nag-BG dyan. Thank you so much. Maraming salamat. Ay, buti hindi ka pinalo. Hindi naman sis Angelica. Naka-skip. Sara ka host. Di anak ko kay human ka na host. Butang imo. Wa pa oy. Mga sabon pa lang adto na akong ginbutang didto didto handbox. Ginbutang ko yung box lahat ng liquid. Tapos yung laman ng box ko tatanggalin ko lahat yung muna. Ilalagay ko sa gitna yung maliit na dura box. Kasi mga shampoo yun, mga liquid. Ilalagay ko siya sa gitna. Ay, si Nice. Kagabi, grabe, talagang itim na itim. Oo nga, kawawa nga siya. 2 beses siya umulit. Dinalaw siya kagabi dinalaw siya ni Loading kagabi. Hazel, hello Hazel Opondal. Thank you, sister. Thank you for coming to my live stream. Thank you. Kulang sa tulog ang mga mata. Nagdagkop ng mga mata. Kawaway te. Hello, mega shout out. Hazel. Nasaan si Makmak? Anash Karaman. Hello, mega shout out. DM. Parang bagi yung mo, DM. Parang bagi. Pagka-pronounce. Malapit ka na mamuni, brother. Mabuti pa si brother D. Malapit na mamuni. Isikel. Nasaan na si Usmar? Ayun. Si Hazel. Nasaan na si Makmak? Paborito ko talaga tong damit na to. Binigay sa akin ng kaibigan kong si Alma. Maano kasi siya, malamig. Kaya gusto ko itong araw-arawin na suot. Pagkatuyo, suot agad kinabukasan. Si Tilma Ilis ba siya? Hindi ko alam sis. Tanungin mo sis. Kasi kung hindi siya mag-ilis, ikaw nang mag-ilis. Tanungin mo si Ate Telma. Tanungin mo sis. Ang buhok ko nilong. Maraming yung buhok ko. Si Ate Tilma, dili. Oh, dili daw be. Ate Telma, hindi ka dili daw be. Dako ako mata oh.
Dapat PM sila sa GC pag go. Hindi para hindi masayang oras. O sige ate, dili ko LS host. Oh, dili daw siya mag LS. Support. Maraming salamat ate. Maraming salamat eh. Hindi daw sis Angelica. Hindi daw mag-LS si ate Telma. Ikaw na lang. Para mamaya hindi tayo mapuyat. Thank you te. Thank you sa pabidyo te. Sige, start na ko 1 PM. Sige, start ka 1 PM. Sige. Ang buhok ko maraming kulay. May puti, may brown, may black, may golden. Maraming salamat. Kasi baka LS na yung 7 million ngayon. Mag-start ka na kasi meron naman tayong mga ninja. Mag-start ka na sis. Ipasok ko yung ninja ko sa'yo. Mag-start ka na. Ang dakog mata. Sige, iwan ko na lang sa'yo ito, Sisi. Sige, ipasok ko rin sa'yo yung ninja. Mag-start ka na ngayon. Kain muna ako. Sige, ewan ko. Okay, salamat, Sisi. Salamat sa iyo. Daming basura ko. Ang daming alay ko. Sa mga sinakal. Buhay ko, puso ko lumang.
Magluluto pa ako ng ulam ko, guys. Magprepare akong isda.
Kain tayo guys. Bago ko tayo isda. Ulam sa kamatis. Kain tayo. Kain tayo guys. Mahilig ako sa ulo. Unahin ko yung ulo. Pagkaon. Kalapit. Mga unta diha, mga on. Kamatis na hilaw.
Dali, kain tayo. Binili ni Mang kahapon. Ang pagod. Mahilig ako sa kanin. Sabaw tuyo. Harang. Green. Tapos mayroon siyang design na pula. Ganda, di ba? Ay, brother Dudong Mil.
Kain tayo. Malubat, inulit ko. Kain tayo. Nagprito ako ng isda, tsaka hilaw na kamatis. Isdang prito, saka kamatis na hilaw, na may tuyo, nambutaran kong harang, sausawan. Kain tayo. Kalamihan na ho. Bitaw. Wala. Si Leonora. Si Sis Leonora.
Namiss na ako, kinilaw is ano, isda nga tamban, kinilaw. Mm, okay. Daghang salamat. Pangaon pa kang, pangaon mo diha. Dire makakaon kami din damo daghan. Ang uban pag kumain yung ibang katulong, inestimate. Ganahan ko sa mata. Duha ni kabugos na kamatis, dagko. Lami kay crispy. Ate Tel, makain tayo. Excuse me. Wala nang tao eh. Dito, boss. Ako na lang.
Natulog na. Naa pa? Wala na ba? Pangaon tate. Sis Binwini. Alas 2. Pag kumain, kailangan malinis. Walang tira kahit isang pirasong butil. Kasi pag mayroong mga tira, marami tayong tira. Sayang. Ayaw ko na ng kanin. Ubusin ko na lang to. Sarap. Masarap pala to, pinapatong sa kanin. Masarap siya, huwag niyong pakuluan ng tubig. Ipatong nyo lang sa kanin.
Wala nang tao. Dito, basta ako na lang ba. Meron pa nakabigay dyan. Nice, nice.
Yan na lang. Huwag magsayang ng pagkain. Dahil mahirap ngayon maghanap ng kailangan malinis. Mahal ng isda. Buntot na lang natira. Pati yung buntot masarap. Thank you. Kailangan pag kumain, walang sayang. Very clean. Simot.
Thank you so much, Papa Jesus, sa pagkain. Nabusog ako. Maraming salamat po.
Ganito kalinis yung ano namin. Maganda yung pagkaano. Hindi yung hindi magulo. Kailangan laging pagkaano nila. Sis Binwini, ikaw na, mag-ano ka na kasi ilalagay ko sa'yo si ano. Sis Binwini, ikaw na ang ilalagay ko si Tweet sa ano. Tapos yung isa nandun kay Leonora.
Salamat na po sa inyo. Sige, laban-laban lang. Order-order na kayo. Marami akong paninda. Pinas-pinas na. Sarap mo lang po. Parehas tayo kanina kamatis ng festival. Masarap. Meron mga ano doon, mga tira kagabi kaya hindi natin rin pa rin. Meron na rin pagkain sa mga kaya pwede natin na diba? Para wala nang luto-luto. Ayan, sa mga Esteban. Salamat kayo. Pati, ano, pag-ipiyak ako po, mag-ano na si Mimitis. Pwede. Parang kulang po kanina morning mo, sweet egg. Ay nako, tingnan mo, pangumagahan mo sis dito sa aming pagtanghalian. Yung kamatis, cucumber. Oh, lupa, meron din lupa. Mga pagkain, mga gamit sa bahay. Yun, kaserola, kaldero, kawali, set-set ang mga yan. Tingin-tingin lang kayo sa aking bowl. Maraming. Set na plato, baso, electric fan, yun, mga dishwasher, washing machine, at saka dishwasher, ay dish cabinet, yun, marami. Tingnan ni Asher TV, salamat kung paano magpalakos. Oo, kanang ito. Bigyan natin ng ano, tingnan ni Asher TV. Yan. Para hindi siya mabigay.
Thank you, nice, nice. Ano, yan, Bigyo, gusto mo? Oo, binibenta ko na yung tractor namin. Bagong-bago, naku. Kulay blue. Yan na kaya wala tigil dyan. Ay, o kaya nga, pati rin itong ano ko, isang cellphone ko na paano masalawan. Kalog. Hindi ka na lagyan, mas ano, mas imported. Pwede lang dito, yung mga quality. Kaya lang kasi mahal yung at saka dito, sa Pinas, 20 magkano traktor mo? Oh, binili namin yan ng ano, 65 yata. Oo. Oh, binta ko na lang sa'yo ng 60. Ay, 65. Oh, binta ko na lang sa'yo ng 60. Isang beses lang nagamit yun. Dali na. Say hi, everyone. Say, mahal naman mo. Ay, ano po? Puro bago yun. Para sa iyo ng traktor. Hindi man na, hindi na talaga, hindi talaga sa akin na talaga bago. Hindi namin second hand. Hindi na lang ano ng second hand. Kaya lang, hindi ka naman nakasigurado. Hindi ako nakasigurado. Okay, sige. Oo, may kasama ng kalabaw. Sa amin, pwede sa amin bago. Normal. Depende siguro sa ano, depende sa brand. Depende sa brand. Sige. Depende siguro sa brand. Eh, sa amin talaga yung ano, maniakan sa amin mga kape. Gusto mo, ano? Kape. Anong kape? Kape, gusto mo? Ano yung kape? Wala si ano. Magkano sa inyo kape? Depende naman sa kape. Pero mahal ng kape niya. Sa amin mahal ang kape kay Rolex eh. Yung pwede na yan lang ano yun, nasa 150. Pwede na mahal. Sa amin, 5 rupees. Ay, oo, kasi sabi sa akin eh, sharing muna doon, pati mga pagdakugan sa kaano, mga sa inyo. Kape at saka kalabaw, yan ang mga mura sa inyo. Tsaka baka,
mahal ang mga ano sa amin. Maganda ah. Maganda. Maganda mag-ano, magpadami sa inyo. Kaya nga lang, siyempre pag ikaw din ang tuminta, mura din, di ba? Sabi nga nila sa ano, sa mga ano, 20, sabi nila, ayaw. Siyempre, ganun man yung kung bibili ka, di ba? Ayaw ka muna sa ay, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Bibili na lang ako kung talagang gusto nyo. Gusto ko. O, sabi nila, di ba 20? Sabi ko, sige, 18. Ay, talagang sagad na yun. Di, wala na. After 3 days yata, yun. Kasi nasa bahay. Kaya na daw, kaya na kasi. Naglalag nyo. Guys, gusto ko magkalaman ng baboy. Bake camping kasi madali lang. Bato, ulo. Hindi ka na magpuputo. Tanim-tanim ka lang sa paligid. Okay na yun. Hindi ko na problema yun. Inahin mo na lang yung buo, asin, bitchin. Masipag ka lang talaga sa pag-inom ka gulay. Wala. Hindi ako ang daming paso. Ano, para magtanim-tanim sila ng paso. Nahilig daw. Nahilig. Ayaw na kasi nilang pagpuntan pag ano daw. Mahilig kasi naman. Masipag ka talaga sa bukas. Saka sa inyo, maganda ang lupa sa lupa. Sa amin kasi parang dito ba kaya kailangan talaga yung parang hindi siya practic. Kailangan, pwede mo naman tangnan ng lupa kaya dapat lagyan mo rin ng mura-mura sa inyo mga ano, mga hayop sa amin. Oo, gusto ko ng baka. Lalaki na lang. Nag-start na siya. Nag-start na siya? Okay, sige. Ay, pati pala si ano, no? Sige, puntahan ko na lang siya. Salamat. May baka na ako ay wala man siyang istan. Di man nag istan. Wala pa man. Sabi mo istan na siya.
Marami ka na nga ron baka. Tamang-tama, pag kinasal ka, marami ka nang kakatayin. Ayun, isang baka, malaki. Ilagsan mo yung isa. Isa, patayin mo. Kami nga, gusto ko matikman yung lechon na baka, wait. Nadahan mo kami pag kinasal ka niya. Yung lechon na baka ang gusto kong matikman. Hindi lang sisi.
sis, mag-start ka na. Oh, anong ginagawa mo? Oh, nandiyan ka sa bahay mo? Oh, sige, sige, sige. Sabihin ko si Leonora. Ituloy muna niya. Oo, nag-ilis lagi. Si Ate Tilma hindi rin hindi rin. Oh, sige, sige. Salamat sis ha. Oh, sige, sige. Bye. Ingat. Thank you.
Lord, I come to you. Bakit sabay-sabay ka? Kapintas, kaya lang hindi ko man malapit. Nagkaroon ng mga parang Panginoon sa Panginoon ko siya sa Pwede ba yun? Kumusta? Kain-kain lang. Taranong. Alma, nandito yung ano mo. Chair. Yung baso mo.
Ako man lang masisipan kumanta. Sa akin. Bakit talaga yung boses ko eh?
Umpisa ka na, Brother Mel. Kasi ibibigay ko lang sa Sis Alma, ikaw nag-design nito? Ikaw ang gumawa nito? Mahilig ka kasi mag-drawing eh. Hula ko, ikaw ang ano nito. Guest ko, ikaw ang gumawa nito.
Way kwarta ipalit, oy. Magdala na si Nina. Aw. Akala ko kung anong ID. Yun lang pala yun. Siskat? Anong ID kailangan? Ano, para diin adto nga ID paggamit. Siskat. Naalala mo to? Kay Sis Alma ito siya. Pinatago sa akin.
Oo. Nasaan na si Brother Mel TV? Ay, kaya pala sinunod din kasi ano, si, si Nice Nice. Sige. Sige, sige. Ay, kaya pala. Sige, kaya pala. Maraming salamat sa samahang ito. Binabaliran ko. Happy birthday to you. Sis Faith, ilang taon ka na? Happy birthday, Sis Faith. Happy birthday. Dudong, mag-start ka na, Dudong.
Mag-start ka na, Dudong. Start ka na kay Musoy. Blue candle, blue candle. Start na. Brother Mel. Brother Mel TV. Mag-start ka na. Cheers. Pero sasayaw at kakanta ako. Ha ha ha. Good job. Sige na, sumayaw at kumanta ka. Showtime now. Manonood ako. Sige na, mag-showtime na. Nasaan na si Brother Mel TV? Hindi pa nag-umpisa. Salang na. Showtime na. Sige na, bilis na kasi manonood kami. Showtime. Showtime, bilis na. Mel TV. Salang na. Partner mo si si Faith. Sis Faith. Dali, dali.
buhis sa tawo. Yun nga eh. Si Brad, naghihintay na nga kami kung sino ang susunod mag-showtime. Manunood kami. Si Brother Mel TV, si TC Raman, si Sister Faith. Sino ba sa kanila? Quite yan. Sige na, ikaw na lang sayaw dyan. Showtime. Kaya pala close na. ABS-CBN. O, nalipat na yung showtime diyan. Tuloy mo lang, Hos. Mga busy pa yata, kaya walang may nagsushowtime. Si ano na lang, si Faith.
Maraming salamat.